Wow. Uy, oh. Sounds. Ooh, yun. Yo, what's up guys? Welcome back sa ating channel. Today's recipe, lechon bellies in turbo broiler guys. Luto natin. Tara, let's go. Marinate muna natin ng liempo. Liempo. Let's go. Bawang. Onion. Toyo. Paminta. Liquid seasoning. Lagay natin ang pork belly. Marinate natin. Marinate natin in 30 minutes or 1 hour guys. So let's go. Ayan guys, bago natin ilagay sa ating turbo boiler, lagyan natin ng stick parang lechon natin. Ayan o. Tuhog natin guys. Move natin. Yan. Tapos yung isa. Tuhog natin para mag-form siya ng ganito. Hindi mag-iwala. Ang ganda niya, no? Yan. Tapos lagay natin ang bawang sibuyas sa gas. Ayan, halang na natin guys. Lagyan natin ang patit. Turbo boiler. Saksak natin. 30 minutes. Let's go. Play. There you go. Balikan natin yung mamaya guys. Alright. Please like and share and subscribe. Yun, tapos na ang 30 minutes guys. Lagyan. Paid muna natin ang ating dip sauce, ang sauce niya.
Eh, bite natin. And then, ilagay natin ulit. 30 minutes ulit. Confirm. You know, 30 minutes ulit guys, para maluto. See you soon. Tingnan natin guys kung malutong na ang balat. Wow. Tingnan natin. Uy, oh. Sounds. Ito na guys. Saan natin. Ayun. Ready na yan.